Okay. So ngayon ay naligaw tayo dito sa may Arayat, Pampanga. And nasa side natin yung Pampanga River. Ayan. So nakapagtanong tayo sa kanila kanina, yung dalawang bagets doon. Ito raw kalsadang ito, didiretso yan ng four-way. Four-way yung tinatawag nilang kalsada papunta doon sa may bypass road. Ayan. So I mean yung bypass road na yun, yung Arayat Tumagalang bypass road na magmumula dun sa may Kongdadong Dam at didiretso hanggang dun sa Barangay Turo ng Magalang. So sabi nila medyo medyo mahirap yung kalsada papunta ron. Kita nyo naman, no? Parang trail na yung pupuntahan doon. So isang araw pag nakamotor tayo, pupuntahan natin yan, didiretso tayo hanggang dun sa may tinatawag nilang four-way o yung Arayat Tumagalang bypass road. Tingnan muna natin. Kaya pa yun, Barangay Laguios siya pa yun. So bali ito, Barangay Laguios pa. At ayan, katabi na natin mismo yung yung Pampanga River. Unlike before, pag pinapasyalan natin na banda dun sa may San Simon or San Luis, ang lakas ng current. Pero dito payapa, oh. Ayan, oh. Okay, so dito pala merong isang magandang pasyalan na napaka-relaxing at budget meal. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki para makapamasyal dito. Ito pala yung Mahogany Lane. Ayan, oh. Puro mga mahogany yung mga puno rito. Ito yung dalawa. Ito yung pinagtanungan natin kanina. Naka-sting. Pangalan? John Carl po. Ha? John Carl. John Carl. Ikaw? Arnold. Arnold. Ayan. Taga gini kayo muna. Taga dito lang sila. So sila yung nagsabi sa akin kanina na itong kalsadang ito didiretso ng four-way o dun sa may Arayat to Magalang bypass road. So one day pupunta natin yan, babalikan natin yan. Yan atin. So shout out sa kanila. Harap po ganyan. So papasok na tayo dito sa may Mahogany Lane para may pagkita ko sa inyo kung gaano ka-relaxing ba. Ayan, oh. So ito bali yung pinaka-entrance at merong 10 pesos per head rental. Sa table and chair, 10 pesos. At ayan si Madam, siya yung in charge dito. Ano pangalan mo, Madam? Sharon po. Si Madam Sharon. Siya yung hanapin nyo rito pag pumunta kayo. Pwede kayo mag-picnic, di ba? Pwede po. Pwedeng kumain, pwedeng magduyan. Ano po sila? Pwede sila magluto. Mamingwit. Mamingwit, pwede rin mamingwit. Ayan, basta hanapin nyo si Madam Sharon. Siya yung nandito, di ba? Matagal na po ito? Tagal na po ito. Ilang taon na rin po ito. Yung po doon, yun doon. Mas malalaki yata yun doon, no? Yung mga kubo doon, no? Mas malalaki, no? Mas mahal doon, no? Yun, hindi pa po nag-ooperate yun doon. Yung marami pong mangga na may kubo. Hindi pa nag-ooperate? Hindi pa po. Okay. Tapos gagawin pong resort yun eh. Resort. Okay. Opo. Yung may nakabakod na kulay blue, no? Yung Opo. Pero ito po, matagal na, no? Opo. Salamat kay Madam Sharon. So, magtutour muna tayo rito. Tignan nyo naman, no? Yung mga puno. And then dito, ayan, Pampanga River. The mighty Pampanga River. So dito mayroong mga duyan at mga mesa. Hi. Tingnan nyo. Napaka-relaxing ng pwesto nila, oh. Pangalan? Nelvin po. Nelvin. Then ikaw, si Mr. Shade. Parang siya nito, yung kumakanta ng ano. Ikaw? May bali lagyan mo. Noel po. Noel. Taga kaya kayo mo? Taga dito lang sila. Bali, kanina nakapagtanong tayo dun sa dalawang bagay. Kalsada nga ito, pupunta pala ng four-way yan, no? Four-way, yan. Bali, yan yung susunod nating i-adventure pag nakamotor tayo. Babalik tayo dyan.
Oh, so once again, shout out dito sa kanila. Hello po. Ayan, no? Ang Plaza Lumaray, Pampanga. Yes. Ano? Yan yung shout out mo? Hello po, Edward. Edward. Okay. Hanap lang tayo ng spot dito para makapagpalipad tayo. Para makita natin yung buong area dyan. Yun. Ayan, oh. At para makita rin yung mga bagets na to. Tingnan nyo, ang ganda ng pwesto nila. Oh, Thank you po. search your YouTube, bakit yan? Thank you po. Search nyo ngayon yung YouTube. So once again, shout out dito sa mga napakagandang pwesto. Oh. Tingnan mo. Oh. Punta tayo dito. Bigyan natin ng sticker itong dalawang ito. Ito yung napagtanungan natin kanina eh. Oh, sticker. Oh, search siya. Meron na ko YouTube. Nasa YouTube na kayo. So once again, shout out sa kanilang dalawa. So nakita na natin yung aerial view ng lugar na ito at talagang napakaganda, especially yung Mount Arayat at saka yung Pampanga River sa background. Ayan. So pwede yung pasyalan nito kung halimbawa malapit lang yung trip niyong puntahan, mag nature tripping, at saka coffee by the river and by the mountains. Swak ito. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puelandas is signing out.